Tingnan ka na deh. So. Hello guys. Dito kami ngayon sa fish pan. Ito. Lilinisin namin yung lumot, langot. Wala nang paglagyan. Yan nyo guys oh. Mainit-init pa. Sama ko si Intoy. Intoy brother. Oh guys, oh, alam mo to. Wala nang paglagyan. Wala nang lalangoyin yung bangus namin. Sana. Amo lagyan Puntaan nyo loud. ang channel namin. Ano guys oh, pwede nyo itong lutuin, gulayin. Yato eh, namata diri ka yung pwede mag-vlog. Wala nang paglagyan. Wala namin, puno ng lungot. Pero mga kabagal, nandito po kami sa aming ano. Tulak mo dito. Ayan guys. Maraming langot. Sunod nga ni Hidi Oloyo. Ha? Atras-atras ka. Kuya Juan. Yo guys, sino gusto ng kamera namin? Available here. Kaya ito mo i-upload, di mo? Pwede ka. Di mo na sa amon. Upod bang kita? Hello guys, sana ay suportahan nyo yung YouTube channel namin. Kailangan na namin magpaayos ng bike namin oh. Pagas-pagas na. Mapay ha, ano ha, makbok mag-edit. Kaya may damang efek-efek ba, makapotong ang efek. Dili kay kuan, kuri. Guys no, suportahan nyo. Kaya kasama ko, kailangan ng bilhan ng ano, vitamins. Mapayat na. Kasakit ako liog. Kahit napapagod na, masarap pa rin sa pakiramdam. Na nakikita mo yung fish pan, wala nang paglagyan ng lumot. Habang tumatagal ay lalong sumasarap. Ayan guys, tingnan nyo. Tingnan nyo guys oh, kakainin to. Kakainin guys. Dahil baho? Mahong katway. Mahong buog. Mahong piran.
Kamo siguro nga dataming laod no. Ha? Di man ka King ginhawa. crab namin, naubos na. Naubos ng kamatay. Kasi wala nang paglagyan. Guys, may buhaya dito guys. Yun yung guys yung kasama ko. Parang timang lang. Parang ngayon lang. Parang ngayon lang. Ito. Doon sa gitna-gitna. Nakakaya sa mga viewers natin. Sa mababaw ka lang. Sige na, okay na. Pagbay na. Ha? Okay na. Oh, tama na. So guys, yun lang. Katoy. Thank you. Thank you for watching. Thank you for watching guys. I-epan lang yun akong po. So, supportan nyo yung YouTube channel niya, Raymond Di Matawaran. Please like, subscribe, and share. Yun lang. Thank you. Kaigit.